Praise God! Ket rating oras, ket kung i-share ka na tayo, iti, dati Galatia chapter 2, verse 20, so we need to know Jesus as our doctor. Kailangan tayo nga umato ti libaw, ti pamati ka ni Apo Diyos as our miracle working God. Suna nga talaga, iti healer. Amen? Nga garamit ka rito iti miracle. At ano ba sa amin di Revelation? At ano ito nagiti umayin ka didigra nga talaga nga hanga kaya iti tao da dyan nga solusyonan. Only God. Di mamarkaan laeng itinagan ni Jesus, the Holy Ghost, iti maset free. So now is the time nga maset free tayo. Amen? Believe in Jesus. So now, Galatia chapter 2, verse 20. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. So dito'y, magiging tayo, kaya't kung alaan nga message, it is no longer I that liveth, but Christ liveth in me. Hanan nga siyak nagbibiyag, tinayto nga bagi, no dikit rin ni Jesus. Hallelujah. So nga tikasak nga agbiag tata, kung na ni Paul, biyag ako niya, pamatik ka ni Jesus. Ta ni Jesus ang nagbibiyag, tinayto nga bagi. Alak lang rin yung sumagmamanong pang amuan tayo. Apay nga ni Jesus, nagbibiyag ito yung abagin, na ibagakon din na palabas. Nga hindi na born again tayo. Kaya hindi believer ang. Itinawat yun ni Jesus, the Spirit of Christ, itinangalaan ni Father God, tinkabil ng Spirit, iti unag tayo. Kaya tinagbalayan na daday in this body. The Spirit tayo nga nagapukin ni Jesus, nga Son of God, King of Kings, Lord of Lords, Spirit of Life, Spirit of Health, Spirit of Blessing, very rich Spirit, powerful, divine Spirit, kaya amin lagi dahi, nagbabalay dito yung habagi. So ano, makita yun na dahi, biyag yun, patyan nyo kumada dahi, nga Diyos, nga Spirit, nga nag-iyan dito yung body, nga isulitada ng create the heaven and earth. Isong awan imposible kanya na. Agtras kayo kanya na. Nga kuna ni Paul, agtrasak, tibiyag ko na tan. Kaya't saanan nga siya tagbibiyag, ni Jesus ang tagbibiyag kanya. O kahit nasa uwan, ni Jesus ang tibiyag ko. Dito yung nga bagi. Dito yung bagi. Halang ay day spirit. Kuna na day, iso nga tipagbiag ko na tan, dito yung nga bagi, agbiag ako hindi pamati jay anak ti Diyos. So nga di batsenyo ni Jesus, isuna iti agbibiyag ditoy bagi. Iso nga na ibilang iti Ephesians 5:30, nga na ito yun nga flesh and bones or body is the body of Christ or flesh and bones of Jesus. Apay nga nagbalinda ito yung nga tulang kinlasag ni Jesus, kapuja spirit na nga inmay ken ka nga nagbalay. So nga ito nagbabalay dito yung bagi, Spirit of Christ. Di born again nga spirit mo. Iso nga powerful na dyan nga Jesus nga nagbabalay dito yung body. Aming nga power adda kanyana, di power ti Ama, authority ti Ama, fullness of the Father adda kanyana. So nga aming nga adda ni Jesus, so di adda di body. So di adda ka na tayo. So di spirit nga dato'y earth. Amen! So nga na may alliance kayo, tibiliban nyo ni Jesus nga adda ka na tayo. Jesus is our healer. So kailangan nyo nga i-focus kay ni Jesus, tiga sayo nga magasan. Ado nga may dita tao nga ado nga iti, kuana, ado iti pangisabitan ni Satanas ka na kayo. Noan nyo nga mo di ay. Pero susurwan tayo dito church. Nga trust kay ni Jesus, nga He is our help, He is our doctor. Labsan tayo kumadi, panag-trust tayo, ti sensya, ti medisina. Amoyo, iti devil nga go-work, hanga kayan ti physical realm. Hanga kayan ti physical nga kalabanan ti demonyo.
Di ko nanti kung kunana lumamisan di internet, numang katisili, magasan ka ti kastoy. Nuhaan nga demonyo da jay, possible. Pero no demonyo, han mo masilian ni Satanas. Naglakalang gayam ti kontra ni Satanas, ano kasi, siliam lang. Iso nga, kitaan tayo ka din ni Esa, di may nga natayan ni Esa, dito yung Bible, hindi nagsakit nga ikat imbis nga sika na ni Lord, sabali nga iti nagsisika na ti health na. So natay. Tati purpose ni Lord, sometimes, no, adaragay pagnaan tayo ti biyag, iti trials, dadya kumati way, nga sikam ni Apo Diyos. Nga biro kam ni Apo Diyos si biyag mo. Pero ado ti tao nga the more nga at-atakan ti enemy iso na wano adaragay para sa biyag da, umadalayo da iti Diyos. Nga sabali ti apanda pang birbirukan ti solusyon. Imbis nga iti Bible, ti Diyos ti number one nga solusyon, nga no anya ti situation mo, negative or positive, mapankalata ka ni Apo Diyos because ni Apo Diyos iti perfect life mo. Ni Jesus. So dito'y, and Asa, in the 39th year of his reign, was diseased in his feet. Anto yung amon, no, nga klase iti, kuha na dito pero nagkaroon ti sakit, iti saka na. Saka lang siguro diabetic na ito kahit isunod dyan, kaming sa diabetes, ay isunod patputulan dati saka na. Di ba? Pero, ang kayong agbutang niya Jesus is greater. He is your life. Nung na-receive you ni Jesus, His Spirit is within you. At then the body, within this body. And He is health. He is God. Iso nga He is so powerful. Now, ijay nga klase ti sakit na, until his disease was exceeding great, or the jay sakit na nga na jay, though his disease was severe, kinmaro, nakaro, the jay nga sakit nan, even in his illness, ijay NIV, translation, even in his illness, he did not seek help from the Lord. That's the problem kaya kaduan nga tao. But, anya tinapanana, but only from the physicians, doctor. Adda na dyan nga sakit na, pero, uray dyan nga sakit na kung na dyan, nga binirok niya po Diyos. No, di kat di dyan to doctor. Tinangyari, verse 13, natay. Tati ekspektaran ko man ni Lord, biro ko na isuna. So now, no, dati kakasay ka situation nyo, seek the Lord. Umay kayo ka ni Dr. Jesus. Hallelujah! Dr. Jesus is God. Ada isuna dito in His Spirit. Nagbabalay tupay dito ay bagi tayo. But the Holy Ghost is here also in this service. If you believe in Him, there is Spirit not at work. Hallelujah! So makita yo, adan ti doktor at the time. And then, dahito yung asa, in kabil na ti trust na ide do doktor, hanga kini God, natay. So don't put your trust in men, put your trust in God. Hallelujah, may samot dito'y. I believe Jesus is in me. It's no longer I that liveth, but Christ liveth in me. Christ liveth in this body, in these bones. So the power of Jesus is here. But don't trust in me. Trust in Jesus who lives in me and who lives in you. Hallelujah. Tapno agwork. Once nga siya pagtrasan nyo ang agwork ni Lord. Ngam no agtrust kayo kini Jesus nga ada kanya, ken ada kada kayo, ken ada di heaven, ada ti iso amin. Amen. Iso amin nga lugar, ang iso amin nga banag. Amen.
Iso na tayo manghil. Amen? Iso nga, ado ti masaksakit ng awan, handa nga kwa. Apan na berberukan ti mangagas, kakumkumpormi pang berberukan ti sigada ni Jesus. No sigada jay, repent. Sorry, Lord. At inang berberukak ti health ko kat hangas ka. Now, forgive me. Umaya kon ken ka. I surrender my everything. I believe in you. I trust in you. You are the great physician of my life. Pagayo di ay. Amen. Because nang ganda tayo ni Jesus. Amen. Dito iti Mark chapter 5 verse 25. So they met, verse 25, and a certain woman which had an issue of blood 12 years. Ano di may isang babae nagbulbulos ti dara na 12 years. Dito'y, ket verse 26, and had suffered many things of many physicians. Yan ti ket nasa when, she had suffered a great deal from many doctors. NLT. Apay nga nag-suffer iso na kadagay do doktor. We don't know. Her money. Aduti binaybayada na, aduti naggasgastusan na karakwada. And over the years, she had spent everything she had to pay them. Hugita nyo? Talangin na ti doktor. Uray idi. Gana tata. Nangingin na tata. So, nagrigat ni Suna, nagsuffer for how many years? Kaya niya tinangyari kanya na. Nagasan? No, but she had gotten no better. In fact, she had gotten worse. Kinmaro. So one time, nangyag natin may papan kini Jesus. In verse 27, when she had heard about Jesus, idinangyag natin may papan kini Jesus. Siyempre, di pa nagdangdangag ito mayan ti faith. So no, ang kayo iti church, ang kayo agdangag iti talagang may kaskasaba who Jesus is. Hanga doctrine lang ti kwato dito'y ni Jesus nga He is alive. He is not dead. He died, but He rose again. And He is now alive. Hallelujah! Kita jay, napan hidayan ni Jesus, napanasinagin ni Jesus, iti shortcut nga istorya, sinmardang day panagbulos ti dara na by His presence, oh God. The presence lang ni Lord, sinmardangan day panagbulos ti dara na. Only by His presence, only by His Spirit, kaya na nga i-fix, nagiday malfunction di body. Kaya nang i-normalize the blood pressure, blood sugar. Kaya na nga work, destroyan the power of the enemy. Amen, demonyo. Yes, I'm just a vessel to use His name, pero iso na work. So trust in Him. Don't trust in me. At kahit ko sa one, yes, trust kayo kanya ka, ususaran na kay Lord, pero trust in Jesus, nga mangus-usar ka na tayo. Amen. Hallelujah. Tigko ti testimony. Siyak nga ron, napadasak lati. So nga, I believe in Jesus. I believe in His miracle. Napadasak ti, na-stroke nga ron nga half paralyzed. Kaya nga, awan tirik na di kagudwa ti bagig. At, bigla do ti suggestion ti tao. Pangkay ti doktor, kakpa-therapy, kastoy, baka da nagklat, ada ti nag-burst, bintak nga urat. Tagay, ano ti magbagari day. But, kung nakiday, I have Jesus. Hindi na bang kami di Hong Kong kasi do suggestion.
Yung kati mangilot, kung konforme nagado, iso ano, adati sakit itaw, aduti umahay naglaing da amin, do doktor da amin. Aduti ang muda nga aga sa amin. Ngam no isuda tag sakitan da nga mo. So nagrigat mang-receive ti visitor. Tadot isa-gis na. Pero dalang ti may maysa. Isa't sa Diyos ko dito poproclaim ko dito the great physician, our healer, Jesus the Christ. Amen. So nga daw may nagado. Ti sa Diyos na. And then, di ka mapulpulyo. So pinadasak na giday. Ngam ko talnayo. I have my Jesus. Watch and learn kung nakalakwari di Hong Kong. Agbuya kayo kung agadal kayo how to walk in faith. Hana kamatay, I will live. I will not die. So after 14 days, nga da kami dyan, nakita na ito pa nag-recover ko, little by little, galang na kapag naghawid. So in Canada time, still alive. Ni Jesus si Doktor. Amen. Sin maruno, because of that, adati nagtubo nga nagadung nga nagdanong-danong dito yung tiyan ko. And then apa nga bum tak nga say. At padpadasandak man ti enemy, I know, nga aduti suggest ti taho jay, but I want my Jesus as my doctor. I want to experience His power, His healing power to heal me. So ako nakarod, agbuya kayo. Demonstrate ko. Kasi ay, ti pamati gamin. Nawan mangi-demonstrate, awan ti makadal, amuyo ti, may sang ikas na tegisuro, no agtumbling, hanggang baga, siya agtumbling kayo amin, siya agtumbling pa Kita nyo, agbuya kayo, watch and learn, and then, tumbling kita, o nakita nyo? Then do also. Kasi dahil ti, may sang ikas na tegisuro. So now, susurwak na kayo di healing, watch and learn. Amen. So, ilan dyan, papakita ka ni Mrs. So, grabe. At tumangtangkan na ito yung tiyan ko. Siguro baka cancer ti, kung kumari intestine, kung formi, siguro man ang ibagay dyan, no pangkay dyan. Ano man ang tibagan ti demonyo. So, mabaling nga nakita na piman, mabaling nga iksirida, mabaling nga kuwakat makita na piman, nga agpaypay so nga kasay. But I believe in Jesus. So, dadalata, you are my health. Jesus, you are a spirit in this body. I am health. I receive your health as my health. Kung ako nakita, manang naman nagmagadi ay. Wow. Amen. E di nagtubuan naman dito. Naman bimtak dito. Nag-open tayo di bagyo. Talaga umatak. Dagay evil spirit na kayat na nga hindiran ti ministry. Kayat na nga madida nga i-preach ko na ito yung kina Jesus ni Jesus. So bimtak dito. Kaya nagdanom, gana lumtog dito, yung gana ito, apunti, lapayag ko kasi, anak ka napakan for how many days? Dayak man nga nagsik kay Lord. Oh Lord, you're still the same. So, habang at alalak na dyan nga life ko in Christ is no longer I that liveth, but Christ liveth in this body. Ti pagbiag ko nito'y bagikat ni Jesus nga nangitid ti biag na kanak. I believe in you. You are my life. So that Jesus is our life na programa tayo. And that gisayak na tayo. Tadala nga ginana ko makat na pa suminsina di kararwak mo tanan. Nagudwa mo tanan nga madlaw kon nga dito ilangan ti nakakoneket dito yun tayan nga ready to go. At kung nakita yung misis, may kayo man, tagistay ko na ka, Lord, palubusan man nga mapanag de kitchen taura kun ijaya kun nga matumba no this is my time. Anak ka makapag na. So tinangyari in idaki de kama.
Ilindak na di ka, mamisis, kung nakita, imbag tada iso na mo te kitchen. Ngamni, madlaw ko matanan de kararwak nga, in the spirit kat makitak matanan nga pumanaw. Kung naka, Lord, apay, daytoy ayan, the time ko. Kat kung naka, sika kararwa, nagsubili ka. Hindi ko akat umay da, misis na kararag na kat iniinot nga, sub-sub-sub-subli. Hingga na pinuistuan naman nandiyo bagit. Praise the Lord. I'm still alive. Iday manan, iday nga naglunit ito eh. Makita yun, adabasit, itikuan na tapno, adamarkana basit. Amen. So makita yun. Sino nang agas? Ni Jesus. So what's in then? Nagado, ura ni Mrs. not attack. Kaslak breast cancer, na nagtubo. Ito'y breast na nga dua. Pero sige na ta. It's no longer I that liveth, but Christ liveth in me. Ijay, nagmagaman na diyay, naglunit diyay. Hallelujah. Amen. Oh, praise God. The healing service tayo diya bagyo, nagaduhit, ihilan ni Apo Diyos. Amen. So now is the time for you. Isong ano ni asa ko mga riet, or urayan ni Lord. Ngagsik kanya na. Inagasan ko man ni Lord kat. Hanan tumat nga sinik ni Lord, sabali nagsika na isong na unat. Ngamor urayan ni Lord. Ado to urayan ni Lord, kala kayo praise God nga da kayo tatanga time. Or urayan ni Lord nga biliban yung amin isunay. Hallelujah. Awanan no hanga kinilod kayo nga mamati. Kita nyo ti COVID, uray do doktor, no nurse, babaksin, konforme ti patayan. Handa natay ti COVID, di na baksinan, dahil dyan nga natay. Wala ka ng pag-asa sa world na ito. Very evil. But in Christ, there is hope. There is life. Ang ko'y bagbagang ako, sige mangan kayo latari, dapat yung akanin. Pero trust in the Lord. Amen. So now, sino the first na kaya't nag-receive the healing, one miracle, demonstration data. Ang masabong nga da kanta. Sige, umay man di keyboardist. Sige, God play di. Oh, hallelujah. So thank you, Lord, Father, you are here. In the mighty name of Jesus, thank you for demonstration of your power. Jesus' name. Hallelujah.